Sige, una kamay. Bawal banggitin ang tiyo gambis. Pag-ibig ko, ayun. Tayo! Koy klaro. Koy klaro. Oh. Ano naman ang tulog pa ito? I like this. This is cute. Okay. Pag-ibig ko, ayun. Oh, ay. Oo. In ang ay. Anway. In ang ay. Ay. Oh, ay. Tunggayan. Tunggayan. Ay, makita dyan. Makita mo siya. Muna ako yung magkito. Ibig ko ayun. Agway. Pag-ibig ko ayo una ing ami na on iaag antan ayan aking baihan angi ang ulo ko o ang pag-ibig mo intan. Nice. Ang pag-ibig ko, intay. Nilikay sa silid, dusot ta ako. Pag-ibig ko, ayo. O ay. At oo. Dala sa kamera. I like this. This is cute. Lamay, iaag ng aay. Kung hayan mo anak ang aking pag-iha. Langi ang puso. Oh no. Puso ko. I like this. This is cute. Panaginip natin nakawala aangin nag-uumiding damdamin kahit halik lang ang ating nagbabaliw ako ayo bawa ilao na ulo ko na lolo unsa ta ulo ulo ko ta do asulog pa maulog oh asulog asulog man asulog ulog Oh my God! Wow!
mo ang puko ko. Ungay tapat sa'yo. Damhin mo ang puto ko. Abi na buto ko. Hindi mo agi na. Ang puto na. Damhin mo ang puto ko. Laging apa kayo. Maan mo ang labi ko. Nauuhaw iyo. No. I like this. This is cute. Sana na din. Sana na din. Sana na din. Oh no. Damhin mo ang uok ko, laging apaayo. Madan mo ang labi ko, nauuhaw iyo. Nananaginip ng iing nakauala sa hangin. Dali ako. Dali ako tayo mamay. Damin mo ang puso ko. Ano mo lang niyo eh? Nanaginip ng iing nakauala kaangin. Tangin. Tangin mo na. Tangin na. Kapag mo na itong iklaro, kag itatangin mo. Sayop na ako na. Ako. Pati gini, gapa nagsanagin. Hindi damdamin kahit halis ang aking babaliw ako ayo bawang na mo dela mo. Apa yang di sini? Kamu naman may niapin na videographer. Gisingot ko. Ay, sas kamera. Ay, sa. Hi! Gisingot ko pa ng kamot guys. Kamot na guys. Pero masipyat mo lang gapon oy. Tapos kita dito. Damhin mo ang puko, laging apaayo. Madan mo ang labi ko, nauuhaw iyo. Inta. Lagi inta. Ang dikuangis, kurang inta. Lagi yun. Malipang ka. Susaon. Awak mo guys, kurang inta. Tawag lagi mo bantayan ito. Supay bay. Lipan dito. I like this. This is cute.
ilingat ko na. Wala rin po sa labo. Alam mo sino na pabaya mi? Oh no. Naday. Ibig sa'yo. Umiibig sa'yo. Last one na. Papaya, birla na. Oh no. Isa pa siya to. Luya na ang nanay. Shout out si Kuan, si... Pero sige sinis ah. Yung kapil si Mick, si Sapay, Papa Cardenas. Eh, shout out kami ni si Sapay, Papa Cardenas. Hi, si... Shout out ni mo, ni Kuan, ni... Isa pa yung sana pa shout out eh, si Kuan, Junero. Junior Yungko. Si... Ay, sino ang lubot sa among parinitag kape? Among tingkuri. Shout out sa lahat ng followers namin. Lagdan. Shout out ni Kuan, ni Jubay. Shout out, Janel! Diba? Oh, apil ka kaani. Sa timatik, timatik. Shout out ni Kuan, ni Ilon Mayot. Shout out sa among silingan nga si Mira. Siyam ni, Mira. Lies. Guys! Guwapa kay mi, guys. Mo'y dagway ni Marta. Mo'y winner amo Marta na mo na siya winner. Siya winner na mo ron sa Ah. Oh no. Mo lang na ang sige di lang mo ang mamay. Mama.